Hi guys! Welcome back again to our YouTube channel! Shout out na! So for today's video guys, pupunta kami ng school. Actually kahapon sana kami pupunta, pero kung sinadag hapon na yun, na yun. Oh, walang tao daw yung school. So ngayon kami Sabado, kasi every Friday tayo mag-ano, diba? For Mudjos. Yung Mudjo, hindi naman sa akin na Mudjo yan. Eh, kaya Justin yan, sa pamangking ko. Sa kanya sa kapatid niya yan, oh. Oh, ganda ng outfit. Ah! Kaya, go! So, yun na nga dahil. So, we need to wear a mask talaga. Kasi yun yung kailangan dito, best. So, dito na kami sa school. So, wala akong nakitang tao dahil. Ari, mag-una ka na rin. Oh, nakay pastor ako. Ah, sige, go. So, ayun. Medyo tag nagmay dahil. A few moments later. Love is intense, car quand je te vois, mon cœur bat. Love is intense, je serai là, toujours pour toi. Love is intense, car quand je te vois, mon cœur bat. Love is intense, je serai là. Ayun na nga dahil. Pumunta pa kami sa, sa room ng grade 2, gano'n. Kasi grade 3 yung sa akin eh. Hi, Dai. Kisa na. Zulubit. Sakto na kayo ko dali sa una. Karoon kayo kumuot ako. Luag ka sa una kay putot, manjog ka dai. Wala. Pinakalas ka ako sa una. Karon ra gani handa ko dako. Pinakalas ko sa una do. Ako kay sa tunga pero gusto ko ari ko sa daplin. Ang gusto ko kong lantaw sa bintana ikahapon. Oh. Hindi ko batakan nung tadi. Puro. Erisir mo. Lumupad. So yun na nga guys, nandito na kami sa room. Sa Bitcow. So hinaka ko lang yung boses ko kasi nga nahiya ako kay ma'am. So ayan. So nag-aayos siya ng mga modules, checkings, gano'n. An hour later. Toujours pour toi. Love is intense, car quand je te vois, mon cœur bat. Love is intense, je serai là, toujours pour toi. Love is intense, car quand je te vois, mon cœur bat. Love is intense, je serai là, toujours pour toi. Love is intense, quand je te vois, mon cœur bat. Love is intense, je serai là, toujours pour toi. Love is intense, quand je te vois, mon cœur bat. Love is intense, je serai là, toujours pour toi. Hi everyone! So update no, so pauli na mi karon. So tima na ang amuang pagpasa module. So thanks God kaya wala na yung module karon. Sabagay kay mga dito. Oo, so wala na yung module karon, isa. So okay sa 19 module ko to. So makapahuay tag tudlo bash ganoon. So it's very amazing. So gulaban day. So tapos Jolly Jane sa Rome balik siya kay
na siya wala permahi something. Ganun. Tita, makita din natin. Imo nga niya. So, yun na nga dahil. Ganda ng school din nila. Pero ang tahimik, syempre, iba talaga pag face to face, no? Pero, God is good all the time. Darating din tayo dyan. Di ba nakagperma? Sana all. So, di man na po si Judy nagperma, char. So, ayan tayo. Wala muna kaming wala munang module, best. Hi! Okay na kami dahil may module sa things God. Bitag always na may module. Char, joke lang. A few moments later. So, hi everything! Char! So, hi guys! No? So, update. So, andito na kami ngayon sa tulay ng Prof. Ono. Galing kami ng school. So, pumunta muna kami dito for Victoria House. Siyempre, kasi ang pangit naman po, uuwi na lang kami agad. No? Wala kami picture for today. So, nakakaya kay Facebook tsaka kay Instagram. So, ayan. So, dito kami sa Prof. Ono. Tulay nila. Ang ganda, best ng view. Ayan, o. Oh. Ganyan. Ang ganda ng mga pictures namin kanina. So, ayan. Maganda to dito tambayan kasi ang lakas ng signal. Ganun. So, maraming mga lalaki dito nagtatambay paggabi tsaka hapon. Kasi, hindi siya mainit, tsaka malakas yung signal. Marami namang bahay doon po. So, ito yung tinatawag na Prof. Ono. Prof. Ono to, day? Prof. Ono, day. So, ito yung number 1 na mapapasok mo galing Villaba. Bago ka pumasok ng Barangay Cagnoc. Tapos, sunod ng Barangay Cagnoc is CTU Kabebean yung sa amin. Tapos, susunod is Barangay Aligay na yun. So, next time sa Barangay Aligay na naman tayo. Pero ngayon, is andito muna tayo sa tulay ng Prof. Ono, best. So, nakakaya dami doon tayo. Diba? Koya! Hi, Koya! So, yun na nga tayo, galing kami ng school. So, medyo natagalan kami doon kasi may in-explain pa si mama about nodules. Siyempre, hindi naman kuha agad, no? So, dapat i-explain din niya. Alin yung kukunin, ganon. Nakakaloka. So ayan guys, papaalam na ako sa inyo, no. So for today's video, ito lang muna ang gagawin natin, mag-module day. Kasi kahapon sana yon pero hindi natuloy. So ngayon na Sabado, portfolio day ata nila yung card day, ganon. So nakita na namin yung mga grades mga bata, ganon. So yun na nga, day, bye-bye na. Love is intense. Quand je te vois, mon cœur bat. Love is intense. Je serai là, toujours pour toi. Love is intense. Quand je te vois, mon cœur bat. Love is intense. Je serai là, toujours pour toi.